Ah! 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 Ow. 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 Okay. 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 Ito yung ano namin ko. Strato. Kayo ang instructor. Ang daming nararamdaman ah. Kasi marami po ako. Tagal yung mga injury po rin po kasi dati yan. Shoutout sa'yo, Brother Reed. Total may camera na eh. Hindi samantala niya natin. Shout out. Shoutout sa'yo, Brad Jeric Tanita, Coach Mickey. Brad Bong. Sino ba? Brad Ace. Sino ba mga natin? Bro, nabigyan mo sa ano ko ha? Oo. Sa may Facebook, sisikat natin. Ako. Kilala ko pa natin. Ako. Eh marami tayong kakilala sa mga... Kay Brad Pancho, yan, mga Mr. Philippine. Ayun. Sa sa YouTube. May YouTube ka bro? Meron. O sige, ito. Panoorin niyo po ako sa Largo Vida Cairo Okay. sa YouTube. Para doon niyo mapapanood yung niyo session. Shoutout sa Animal Pack. Animal Pack ha. Animal Pack. Tayo mo. Bigas ang katawan eh, oh. Bigas. Kaya na eh. Para si Brad Jerry. Oo. Ikot ko muna kasi. Ay, ito. Tapos. Upo. Yan. O, konting upo lang ito. Yan. Akin na lang kamay. Okay. Kasi ang i-align ko ito, napapansin niya yan. Yang ano na yan is T2, T3 yan. Yung spinal nerve na yan, connected sa broncho tsaka sa puso nyo. Apo. Yung bilog Sa puso. Sa puso. O nararamdaman mo ako yan eh. Oo, kaya kailangan ko po yan mag-adjust. Yan, sige lang po. Yan, sige lang. Sherwin. Po? Pasyon na lang sa akin po yung case ko mamaya sa messenger. Okay, sige. Yung nangyari sa akin. Para sabihin ko. Ooh. Nakikita nyo, mas lumasmahan yung ano nyo dito. Kumpara dito. Oo nga, oo. Ano, Na? mas nakaganon. Oo. Nakababa. Sige. Chest out, chest out. Ayan. Hinga madali. Ah! Ah! Okay. Yun o. Kuha na, no? Oo. Sarap. Ah! Yun. Ah! Sarap ba? Sarap. Yan, pag may scoliosis ba din, tinitira mo yun ba? Scolio. Scolio, kyphosis, lordosis, dextroscoliosis, lahat po ng mga ganyan. Osteoporosis, dapa po kayo. Basta sa mga ano. Sabi galit si Mrs. Kaya pagsara niya. Ay, di ba kasali yun? Hindi na ako kasama doon. Mahirap yun. Ayun lang. Ayun ang problema, oh. Pabingin na, oh. Alam nyo yan. Opo. Yan, parang... Ayun, oh. Tabingin na. Oh, angat to. Oo nga, no? Baksak. Oh, angat to. Lilit ang paan nyo yan.
ganun ko ba? Mixi na nga eh. Sa akin bro, wala ang problema sa tao. Wala naman. Side po kayo pumunta dito. Side papunta dito. Ito. Pumunta kang people na yan. Punta kayo. Yan. Katulong eh, kung may concern sa kliyente, hindi ito magpapanda. Yun, no? Hinga, hinga. Ah. Relax. Balik na natin. Okay. Ayun. Lambot lang, lambot. Hinga malalim. Ah. Yun. Okay. Gusto ko, kung sa chong mo rin ang video. Basta yung video mo rin. Nakuha. Malinaw eh. Linaw. Tutunugan lahat. Okay. Nandun na. Nagde-deadlift ka rin? Opo. Pero doon po ako na-injury dati, hindi naman deadlift eh. Ano siya, stiff deadlift pero... Sige pa. Gano'ng kabigat yun? Ano po yun, may mabibigat pero na-injury ako sa magaang. Sobrang ano rin, wala na rin support siguro yung nangyari nun eh. Paano yun? Ano po sa kasi- magaan po kayo na ano? Oo, hindi dito sa lower, dito sa may... Ito yung lower na yan? Ano siya, pabigat siya tapos drop set, bali habang tumataga. Bumibigat, tapos gumagaang. Eh sobrang stress na rin, tapos sobrang pagod na rin. Opo. Siguro mga Mabigat last... na rin. Mabigat siya, tapos pagaang. Magaang, pabigat, tapos pabigat, pagaang. Pagaang. Opo. Siguro mga last 3 reps na lang, medyo dinadaya ko na siya, nawala sa form. Yun, ano siya, pumalo. Ah, grabe. Pero Panoorin magang na yung video po nyo, yun. ah. Opo. Panoorin yung video nyo, nakadapa kayo. Makikita nyo yung ano, yung pelvic nyo sa kaliwa. I-upload yun bro. Oo. Tayo. Tingnan nyo, makikita nyo po yung ano, wala sa form ang pelvic nyo dito sa bandang kaliwa. Yan sa ganyan, talaga may tama sa ganyan. Nararamdaman ko. Yan. Yan pa yan lang. Huwag kayong aatras ha. Sasanda na natin ha. Yan, tama yan. Yun. Kuha natin ha. Tatlo yun, di ba? Suggest mo na. Yung sakit to, ramdam ko, tsaka yung sakit to kanina. Oh, hindi ka ka-pressure rin ako. Alin? Sige. Kasi lagi po kasi ako parang ano eh. Lagi ako umaga. Parang, hindi naman siya yung tinatawag na, ano ba yun, yung parang,
Alirisip, pero talagang masakit talaga siya, lagi siya pinatutunog. Oh, yun ang una kong inalay. Nakita ko kasi yung problema nyo dito sa bandang leg, atlas axis yun. Opo. Atlas axis yun ang problema. Ayun, gumanggang pakiramdam ko. Gumanggang pakiramdam ko. Grabe pala yung ginagawa niya, no? Opo. Ay pag nag-deadlift po, ay pag nag-squat po ako, ano yun, pinakabigat ko ngayon, 600 eh. 600 Pounds. Gaano ba kayo kabigat? Nasa 140. 140? Oh. So, 4 na beses ng bigat ng katawan ko. Kaya nga eh. Nakakayanan niya. 500, kaya kung kaya, pero 600 first time.